Kakato kami sa Pasakay. Mabisita kami sa aming mansyon sa Pasakay. Oy, madam. Bakit ka tabi ko? Ayan. Welcome to my vlog. Buhay probinsya. Storyan. Hi everyone! Welcome to my vlogs. Ayan, makakadto kita sa Pasakay. Ayan, didi na sa Pasakay. Ang buhay didi sa Pasakay. Malapukon. Malapukon, marupiton. Kana malakaw kita habang nag-uuran. Nabili ni ito na sayo nakaupod ko ho. Mauran, malakaw-lako kay mauran, kay bisita, kay papatanom na. Imuduntaan, Pasakay. Yun, buhay probinsya dito sa Bicol. Buhay para uma, para sagga sa bulod, para tanom, para ani. Ayan, nagsimula na mag-ano dito. Bisitahin ko ang aking alagang baboy. Kaya samahan niyo ko guys, maglakad tayo dito sa Pasakay. Ganda doon. Sa Chadel pa nag-ano. Matarano. Madali na. Mabisita pa. 13. Surod. Sir, dahil sa mauran nga ni
Nang maulan na nga. Naabutan na ng ulan. Aray ko bay. Ulan is life. Maulan na. Videohin. Yung malapukan ba? Malapukan. Yung ano ba? Puro darain. Malapok nga ni. Puro darain. Darugin. Malapok ba? Baha po dito sa amin. Ayan, sa Haling Bridge ay baha. Baha niya na, kitang-kita ng evidence ko, baha po siya. Doon kami tatawid sa amin. Haling Bridge. Wala na. Hoy, madam. Nakit ako tabi ko. Nakit ako. Gagandahan, di ba? Kailangan ng help. Ay, barit man sila. Barit na ang aming bird. Nakasawa ng Britain. Kailangan naka-isip mo. Nakan dito yung aking mga alipin. Wala. Akala mo naman, ang ampas buka din naman. Hirap mo naman ating ano kalagayan ito. Mauna ka naman. Nahirapan ako. Nahulog ba? Importante yung ating buhay kaysa tayo. Video lang. O, daghanon di daan ano. Mga hinog na. O, diba? Hinog na kakao. Nadarba kita. Aray ko man. Nadarba ka.
Alisin nga natin yung payong ate. Tapos ito pa. Hinog na ino. Hinog na. Madami. Ayan. Kakao. Hi. Ito, paano? Hi. Nahilo sa gilid. Dadi mo. Hi. Ko ano? Hinog na. Ade. Ano? Pag may yellow na, hinog na yun. May, di lang. Nang may berba. Berba. Ayan. Berba. Ayan. Ang anak mahiraw. Berba. Saklap yung pangyayari sa amin dito sa probinsya ng Bicol. Papasyal ko kayo sa aming mansyon at ito yon sa loob niya. Medyo ano siya, hindi siya makalat. Tapos may mga ano kami dito. May mga ba yun? May mga tawag diyan, solar. Solar ang tawag diyan. Pag mainit, may libreng ano, hangin, ilaw. So ayan, butas na siya. Ayan yung mga kailangan nito ng renovation. Na makeup over. Ano ba ito? Tapos ayan, ito yung ano namin, yung kusina. Yung kusina. Ay. Diba? Hindi siya makalat. Okay lang. Ba dito sa amin, maputik. Kalaboy-laboy ba? Ayan. Pakabait kayo ha. Ikaw pala, magpakabait ka. Ha? Oh, yung may pagkain ka na dyan, kompleto na yung pagkain mo dyan. Hanggang mamaya yan, tipirin mo yan. Mahirap ang buhay ngayon. Makisama ka. Kumusta mga babies? Mga babies namin. Yung babies ko. Kumusta na kayo dyan? The pig. Hello pig. Babies. Hello.